na. Wala pa man, dito lang sa labas madam, di wala man sa bahay. Dito lang yung yung mga yung mga kandidato. Pero wala pang ng bahay-bahay diyan sa loob. Talagang television po ma'am, wala pa kasi yung TV namin doon sa bahay, puro yung mga bata ang nanonood sa mga yung mga sana yung mga tumatakbo na gano'n, tignan nila kung ano yung magandang sitwasyon ng tinatakbuhan nila. Ayun. Goods lang ganon, walang away. Kasi mahirap naman pag karamihan naman kasi mga ganyan na politiko, karamihan yung mga pag nagkanoan dito sa daan, nagsasakitan kung minsan. Masasabi ko lang, biskot lang sana, walang away. Kandidato ngayon dapat sana ano mo na yung wala mo nang bangayan, walang away. Siyempre, nandito ngayon sila sa election na ngayon, di ba? Siyempre, kailangan mo na ngayon magtulungan sila muna walang away kasi mahirap kasi may away kasi pag ganyan, siyempre, ang isa kong ginanti mo isa, gantihan yan. Kaya dapat sport mo. Ang election dapat na sport. Basta pag sino nanalo, ayun lang, basta tutuparin nila yung pinangako nila sa bayan. Para hindi yung puro pangako ng pangako. Naku, mapapako ng mapapako. Nila public lahat nung sinasabi nila sa isa't isa. Imbes pong yung pangampanya po nila is gawin nilang good sa public po. Huwag na pong, magkampanya na lang po sila sa public. Yun na lang po yung gawin nila. Kaysa po yung siraan pa po nila yung isa.